Hello. Wait lang. I-assign kita as co-host. Narinig mo ko, Teacher Vince? Narinig kaya ako dun sa live? Hello. Ay, wait. Ayan, hindi. Ay, galing naka-live na nga siya. Kasi nagka-caption dun sa ano. Hello. Pero di kita naririnig. Hello? Wala kang sound. Ba't ganun? Di ko naririnig. Narinig mo ko? Ikaw di kita naririnig. Rinig. Ikaw wala kang sound. Baka naman yung audio, yung ano mo. Wait, talagyan ko lang pala ng option yung mga participants na mute all. Otherwise, saan ba yun? Participants, ayun. Wala ko pa ring sound, by the way. Alam mo dati may option sa na mute all, pero hindi ko alam ba't ngayon hindi ko masya makita. Ay, nako. Okay. Ang problema ko yung mute. Mute, mute, mute. Ayun, mute all. Yes, nakita ko na. Tapos siselect lang ako ng people na i-unmute ko. Hi, Mami Kat! Hello Naririnig po, teacher. po. Yes po, naririnig ko po kayo. Good afternoon po. I-mute all ko, tapos mag-ask lang ako to unmute dun sa mga support system ko. Para hindi tayo bigla-biglang naaano po. Yun, mute participants upon end. Okay. So, 5 minutes. Teacher Vince, wala ka pa rin, di pa rin kita naririnig ah. Ay, practicing ko na pala yung isi-share ko na screen. Nasaan na ba yung screen ko? Ayan, nakikita na. Nice. Pero hindi ako nakikita sa screen, ano? Narinig lang ako. So, paano ko ba gagawin na makikita ako sa screen? Um, ayan. Yeah. Ayun pala. Ayan. Baka may option na ano, sa view. Ayan, nakikita ko na yung, ay, wait lang. Sa screen ko lang pala yun. Nakikita. Pin ko na lang.
Teacher Vince, di pa kita naririnig. Ayun, nakikita na ako dun sa screen ng Facebook Live. Ah, nakakaaliw. Hi, Mami Friends! Hello! Thank you for watching, Mami Friends. Sige. Uy, may 10 nang nakakakita. Ay, wait lang. Hindi ko pala na-check kung okay dun sa page. Ay, wait, sa page ko pala to. Sa page pala yung nakikita ko dun. Anyways, mag-start po tayo ng 5 p.m. dahil yun po yung oras na ating itinalaga para sa ating topic for this afternoon, sa ating free webinar po na effects of screen time. I just have every now and then kailangan ko lang maging conscious kasi baka may mga tao palang nag-aantay sa meeting room. Ayun. Teacher Vince, di mo pa rin na-figure out yung voice. Eh, Teacher Vince, okay ka na ba? Naka-unmute ka pero hindi kita naririnig pa rin. Tapos anong time na ba? Ay, 2 minutes to 5 p.m. Wala, hindi mo pa rin maayos yung ano mo. Mami Kat, ano yung option mo, meron kang unmute. Para kung hindi kita mapansin sa chat, you can unmute or raise your hand if you will say something or ino-note. Meron po kayong i-inform sa akin. Ah, Erica! Hi, Eka! Thank you for watching. Nakakilig naman ang mga taong nagbibigay ng oras. At suporta. May pa-shoutout tayo pag nakikita ko kayo. Okay, ilan na ba? Anong oras na ba? Ayan, 1 minute na lang. Magsa-start na tayo. And hopefully, mas marami pang join or mag-tune in. Yes. Teacher Vince, di mo pa rin siya na-figure out. I can't hear you still. Oo nga eh. Actually, feeling ko baka sa audio mo yan. Kasi si Mami Kat nagsalita siya kanina, narinig ko naman siya. Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you so much po sa lahat po nang nag-tune in. Lahat pa ng mga join sa atin at bahagi sa ating free webinar for this afternoon. Oh, sending support from Abu Dhabi. Ay, hi, Ned. Mga friendships ko. Grabe, nakakataba ng puso ang inyong presensya. So, effects of screen time. Ayan, magsa-start na ako. Oh, thank you, Len. Nagpo-multitask. Okay, game na po. Ayan, may mga nag-join siya ulit. Ayan, sana okay na siya. So, I would like to introduce myself. So, if you're watching po from my Facebook page, I'm Miss Joy S. Yung tag ko doon is your solo parents speech pathologist, kaya SNP. And your partner for better communication. Thank you, Len, para sa tag na yan na ipinahiram at ipinagkaloob mo sa akin. Teacher Vince, okay na? Tayo mo nga yung audio mo, Teacher Vince. I'll make you co-host pala. Unmute mo. Ayan, in-unmute kita. Wait lang, ask to unmute. Unmute ka, okay ka? Hello? Isa pa. Hello? Wali pa rin. Hindi pa rin kita naririnig. Okay, so nagpapakilala po ako. I'm a registered speech language pathologist and I'm a full-time online therapist. So marami po yung mga nagtatanong sa page ko kung saan ang location ko or saan ang clinic ko. So right now sa bahay po, dahil since pandemic po ay online lang po. Di pa po ako bumabalik sa in-person. So I'm also an ex-OFW. I worked sa UAE from 2017 to 2020 and I just got back dito sa Pilipinas August 2020 because I had my second baby, si Sean, na ngayon ay 3 years old na. I'm a single mom and most of the clients that I cater to are from 2 years of age to 18 years old po. Nasa ganyang age range. Hindi ako masyado nakakapag-practice sa adult. Pero may ilan ngayon, may isa sa caseload ko na pinagkaloob ng Diyos para kahit papaano ay maging
maging komportable ako na unti-unting tumanggap ng mga adult cases. Pero most po ng specialty ko at specialization ko for my 17 years, magsi 17 years na ako nagpa-practice as a speech pathologist this coming May. So most of it po ay composed of pedia clients. Tapos I've worked with private clinics, schools as well sa UAE tsaka dito. And yun, right now, puro online lang talaga. Parent coaching and individualized parent coaching and sessions na pang one-on-one, pang diet, at saka small groups. So, yung next na picture ko, here is me with my two unicorns. Si Ate Raila, 8 years old, at si Shan po, yung napakakulit na 3 years old. So, dito sa picture namin na to, this was taken last year, mga parang December yata or November to. We were out sa mall, kakain. At ayan, pareho sila actually meron diyang gadget. Oh, dalawang unicorn ko na yan. At ang topic natin today ay effects of screen time. But, I mean, real talk, we also expose them. Meron silang use and exposure with screen time. So, ano lang tayo, binabalanse natin yung pagbibigay natin ng, na impormasyon at pagbabahagi. So, ayan sila, ang aking dalawang unicorns. At ito po ang aking page. So nagpapasalamat ako dahil kahapon lamang ay na-reach ko po ang aking first 1,000 followers and 700 plus likes going on na po. So maraming salamat po sa mga nag-share, nagla-like, nag-react ng kahit anong react sa mga pages at sa mga ganap sa page ko. Super salamat po sa inyo. Gusto kong ibahagi na ito pong talk ko today ay galing po dito sa um, webinar na Screen Use in Children and Impact on Development by Miss Angie Neal, American speech language pathologist po. And the session that I attended was recorded back in February 2022 pa. So nagbigay siya ng update sa kung ano na yung mga nabago. Wait lang, Vince, ha? Multitasking. Mga nabago in terms of, nasa na ba si Vince? Actually, hindi kita makita pala, Vince. Ayun ka pala. As to unmute muna kita. Sorry po. One man show. Ayan. So, dyan po galing yung information that I will be sharing for this afternoon. Vince, okay ka na? Ito ka nga. Naka-unmute ka pero wala ka pa rin yatang sound. Yeah, naka-unmute ka. Hindi pa rin kita naririnig. Teacher Jo! Hi, Teacher Jo! So, ayan po, ang learning objectives natin for this afternoon. I hope na after po ng pre-webinar na to, you would have a better idea po sa mga maganda at di magandang dulot ng screen time. Magkaroon kayo ng personal na pag-examine, panunuri, pag-iisip sa screen use ng mga nakatatanda at lahat ng mga bata. Hindi lang mga bata actually, pero yung whole household ninyo. Magkaroon kayo ng examination kung ano ba yung nag-a-apply sa inyo. Kung gaano ba kadalas yung screen time nyo, anong klase ba ng screen time use meron kayo. And magkaroon man lang kayo ng 1 hanggang 3 bagay na naisip nyong babaguhin nyo para lalo pang ikauunlad po ninyo. Hello po sa mga nag-greet. Hi Mami Jeneline. Multitasking at its best. Okay. So, eto muna, i-define muna po natin yung screen time use natin. So, alam natin na sobrang dami na po at iba-iba na po ng mga screens na ginagamit natin today because may mga iPads na, may mga tablets na, yung mga paganda na klase ng mga smartphones na every year yata or kung every season ay may nilalabas silang bagong version. So TV, of course, original, computers and laptops, and all kinds and sorts of video gaming gadgets. So, pili ko ang dami niyan. Hi, Jero! Nakinig. Nakinig yung mga nakikita kong nagsusulputang pangalan sa live. By the way, first time kong mag-live. Kanina, second time. First time yung kanina kay Marian. Hi, Marian, my friend! Salamat sa talk mo kanina na ipopost ko din po dun sa FB page ko yung napaka-helpful information po na share niya kanina. So going back, ito po yung mga different screen use natin. And screen time is yung paggamit natin sa mga iba-ibang screens na ito
for entertainment purposes, for different purposes actually. Ano na ba yung mga nabago? What has changed in our screen use? So unang-una, yung experience together, yung screens versus yung individual use. So dati, yung mga 80s, 90s, ang TV ay nakapirmis sa isang bahagi ng bahay lang. Kung sa sala lang yan, which is mostly, nasa sala lang, doon lang manunood lahat. At every family member will gather together at manunood sila together ng iisang show. 'Di ba? Pero ngayon, with the advancement of technology, kung gaano kabilis, kung gaano kadaming tao ang may cellphone or smartphone, sobrang dami talaga. Mas ano na, mas napopromote yung pagiging individualized ng paggamit kesa as an experience na nagaganap together. Tapos yun din, yung a fixed position or location, in relation dun sa una natin na nasa isang lugar lang di ba? Usually kung gusto mong manood, punta ka sa sala, tapos manonood ka doon. Or kung nasa bedroom niyo siya, doon ka lang pupunta para makapanood. So kung kakain ka ng lunch, at nasa sala kayo or you do lunch together, actually walang screen time or TV use kung nasa bedroom ang inyong TV. Pero ngayon, 'di ba? Anywhere, kahit sa banyo, kahit sa ang sulok ng mundo, pwede kang mag-screen use because of the smartphone. So yun, in relation to that, yung next, ease of access or the possibility of overexposure. So ang dami actually mga flip side ng mga bagay na titignan mo siya na oo nga no, naging mabilis siya, pero at the same time, dahil sa pagiging bilis ng access na meron tayo, nandun yung overexposure. Dahil nga kahit saan literal pwede mo talagang dalhin. Tapos ganoon din yung tinatawag na downtime versus yung overstimulation. So before, 'di ba, nung mga nga 80s, 90s, yung screen time, yung TV, downtime siya parang recreational siya, parang para mag-relax ang family together after the whole day, 'di ba? Ganun siya ginagamit. Pero ngayon, again, yung flip side, overstimulation yung nangyayari kapag hanggang sa pagtulog, dala mo siya. Tapos hanggang bago matulog, actually ginagawang pampatulog pero technically hindi nag-work siya again sa na makatulog ka because of the blue light and all the other effects sa brain natin na nasi-stimulate kaysa na makatulog tayo. Um, yun, yung pagbabago na yun. At yung bago nga na nagiging passive babysitter tool siya versus yung nagkakaroon dapat ng active and supervised interactive use. So, babysitter kasi yun nga parang para makagawa ka ng something, bibigay mo siya sa child mo para tumahimik siya and mag-explore siya mag-isa niya. So, yun passive babysitter versus yung nag-engage kayo together, nag-uusap kayo, nag-interact kayo. Hi, Mommy Dave! Liva! So, continue po natin yung mga changes pa. Ayan, based sa American Academy of Pediatrics. Actually, ito yung isa talaga sa pinanghahawakan worldwide sa pagsunod dun sa mga guidelines na inilalabas nila in terms of paano ba yung screen use natin. So, since pandemic, nag-update sila actually ng mga guidelines na binigay nila compared yung dati. So 2021 nung si Dong et al. Sila ay naglabas ng guidelines tapos mas naging lenient sila. Ibig sabihin mas naging maluwag sila because the whole world experienced pandemic. Lahat nasa bahay, tapos lumabas yung mga concerns for mental health and all other stuff pa. So mas naging sila, maluwag. To be honest, yun yung pinapaliwanag dito sa part na to. I'm going to talk more about this, pasisimplihin ko siya, pero actually ito yun, dito galing yun sa American Academy of Pediatrics. Ayan. Ito yung inedit ko siya. All the information dun sa last two slides, inayos ko siya ng ganito para mas madali natin siyang makita and mas easy on the eyes siya. So, una, yung binigay nila na adjustment sa guidelines, dati kasi very specific talaga sila with the hours. Pero since after 2021 nga, guideline na mas maging gracious sa parents because of what everyone has experienced during the pandemic. So sinasabi lang nila, ideally, ito yung nire-recommend nila na from 0 to 18 months or 1 year to 6 months of age, no screen use at all, ideally TV or whatever, except for video calls with family and relatives. So yun yung difference, no? One of the things na makikita natin later na naging positive
effect is yung sa connection and sa communication. So, mas madali, mas naging uso, mas naging sikat, mas maraming social media platforms yung nag-offer ng video calls para doon sa mga relatives natin na nasa malalayo, nasa ibang lugar. And sinasabi niya na for 0 to 18 months of age, allowed naman po yung exposure with the function and purpose na nakikipag-communicate ka sa family members mo. And then from 18 to 24 months, ang guideline na binibigay talaga nila is 60 minutes for 24 hours of active supervise. Yun yung term, yun yung sobrang importante. Active or may supervision, may co-viewing, may kasama, hindi lang siya yung passive babysitting experience or exposure. Tapos, importante din na ang pinoprovide mo is educational quality programs. Tapos, you want to observe for overstimulating or very fast-paced content. Yung masyadong mabibilis yung mga ganap at mga pangyayari. And then for 2 to 5 years old, ang sinasuggest niya, pag school days, ay wait lang nga. Sorry lang po. Vince, isa pa alam ko, you've been trying. Ayan, in-unmute na kita, Vince. Try mo kung mag-work na hello? Isa pa. Hello, Teacher Vince? Sorry, yung co-host ko nagkakaroon ng tech problem. Hello, Teacher Vince? Wala. Di pa rin talaga kita marinig. Hindi na i-cooperate. So going back, 2 to 5 years old, so pag school days, pag meron silang pasok, ang inaalaw lang na screen use is 60 minutes for every 24 hours of non-educational screen use. So isa yan dun sa mga binago ng American Academy of Pediatrics. Dahil lahat nga during pandemic, nag-shift to virtual or online classroom and education. So, hindi counted dito yung mga naka-online school, online sessions, hindi po yun counted. Ang guideline nila is non-educational screen use. So kung nagte-therapy ang anak mo, nagkukumon or whatever na online, hindi yun kasama sa count. Ang sinasabi dito, 2 to 5 years of age, at least 60 minutes for every 24 hours yon na non-educational screen. So yung gusto nila, games, mga channels na gusto nilang pinapanood, okay yun. Pero 60 minutes lang for every 24 hours in school days po. Sa buong linggo yun paglilinaw. Yes po, sorry, hindi pala 24 hours. So, sa buong linggo yun. So like, the whole day. Sorry, the whole week. Tapos pag weekends naman, 3 hours na cumulative. So halimbawa kung hindi siya 3 hours na Saturday tapos 3 hours na Sunday, hindi ganon. For the ano na siya, for the entire weekend na siya. Na meron lang siyang 3 hours use ng non-educational screen use. Okay? Sorry, I'll have to edit that. For the entire school days yun. So Monday to Friday, 60 minutes lang technically dapat yung inaalaw. Tapos again, still observe kung overstimulating or fast-paced yung content, and then yung themes na pinapanood, kung appropriate content ba yung na-access nila. And then for nasobrahan ako ng pindot. Yan. For 6 years and above naman, hindi na sila masyadong restrictive sa time, sa guideline, pero mas sinasabi nila healthy habits and safe browsing, setting of limits and boundaries as early as 6 years old. Sana yung masimulan na natin na maituro sa mga kids natin yung safety sa internet, against child grooming, sino yung mga nakaka-chat nila or yung mga sites na na-access nila, anong information yung mga nabibigay nila. So importante yan pag tumuntong na sila ng 6 years and above. I should. Nasobrahan ako. Sorry. Feeling ko, pasensya na. Oo nga, nasobrahan ako. Ayan. Ito palang dapat yon. Sorry sa mga technical Ayan. Kaya pala. Sa ending na agad yung kasunod eh. Ayan. So remember, family and video calls and educational screen use does not equate to passive babysitter exposure or video gaming use. So magkaiba yun. Lalo na po ngayon, maraming parents yung pag once nag-start sila ng digital diet or huminto sila altogether talaga sa screen use.
very hesitant na sila kapag halimbawa paano kung ang available lang is online therapy sessions or online schooling, ganyan. Parang nagdadalawang isip na sila kasi parang bang sa isip nila isa sa nasayang yung trinay nila na mag-purge or huminto sa exposure and overuse ng screen time dahil sa mga gantong bagay. So, yun yung gusto ko lang linawin at bigyan ng emphasis na when it comes to family video calls, making connection with our family members, friends, educational screen use, hindi po yun pareho, hindi po yun equating to allowing them for screen use na bumalik sa dati na yung passive yun yung anytime na video gaming type of use nila. So, pros and cons. Ito yung gusto katulad nung mga nabanggit ko na nung una na parang flip coin ng mga bagay. Ano yung mga naging mabuting dulot tsaka hindi mabuting dulot? So, una sa lahat, unlimited access to information. So, ang dami talaga sa internet. Totoo naman yun. Sobrang dami. Pero, again, yung kung isipin mo siya, edi yung cons nun is how do you determine which one is which one is fake or true or valid yung evidence na magsusupport. Tapos ease of access, ayun nabanggit ko rin kanina, 24/7 availability kahit saan lupalop technically except sa mahina yung signal at di naabot ang signal. Pero 'di ba yung bilis ng access mo na kahit saan ka pumunta, kahit lumipat ka ng countries, halos lahat talaga meron ng sagap ng internet, ng access sa technology and all this screen use, all this stuff. Tapos it change how we communicate and connect. So yun nga nabanggit ko rin kanina po na mas mabilis na yung pakikipag-connect natin dun sa mga mahal natin sa buhay, mga ibang friends natin na nasa malalayong lugar. Tapos yung communication, you can meet people, you can make friends from the other side of the world as easy as we do right now because of the screens, because of the technology. Tapos unlimited opportunities for exploration, 'di ba? Pwede mo nang bisitahin yung mga museum sa ibang bansa na noon hindi mo ever makikita or yung mga interest, i-Google mo lang or i-search mo lang sa YouTube for sure, whatever kind of interest yan, meron na yang nag-upload sa YouTube. So napabilis niyo talaga yung exploration. Pero again, yung flip coin nun is gano'n din dun sa mga information na hindi mabuti or hindi makakatulong, nandun din, nandyan sila, you run the risk of um, having access to that. Parang gano'n. And then, yung pagiging tech savvy or yung tech literacy ng mga bata ngayon at a very young age, 'di ba grabe sila para silang may innate parang inborn ability na ang bilis nilang ma-figure out ang mga gadgets na parang paano yung brain nila, paano yung system nila na by just swipe, by just trying, by just typing, nafi-figure out nila below 3 years old, marunong nang mag-search sa YouTube, marunong pumunta dun sa mga bagay na gusto nila. 'Di ba? Na parang tayo, anong age ka ba nung technically mas naging expose ka sa technology and sa browsing and sa internet. So ito yung mga bagay na sobrang talaga, kailangan mong i-weigh kung pros ba siya or mag-pass mo siya as pros or as cons ba siya. And then sino magde-decide, 'di ba? Who decides kung pros or con nga yun? Depende dun sa magiging effect niya sa'yo or dun sa consumption mo or ng bawat isa, 'di ba? You can see it on the perspective na cons siya or pros. So what has changed? What else has changed? So base dun sa studies after the pandemic, ito yung mga bagay na naapektuhan talaga. Listening skills ng mga bata, ng developing kids, yung following simple instructions nila, mas matagal na silang mag-respond usually, lalo na pag nakatutok sa screen. Basic problem solving skills nila, napapansin na yung picking up cues. Halimbawa sa school, pag sinabi na it's time to put on your bag, um, hindi narinig yung instruction dahil nagka-problema sa listening skills. So, ma-affect yung following ability to follow simple instructions. And then, yung basic problem solving na technically, kung titingin lang siya, magiging mas curious siya around the class with the classmates, makikita niya na nagtatayuan na sila, kumukuha na ng gamit. Pero even that, mas naging naapektuhan, mas bumabagal. So, meron din yung concept ng learned helplessness. So, ibig sabihin yung mga bagay na technically kaya naman na nila or marunong sila, mas parang ipinapaasa. Anong example nito? Like opening
simple foods or yung mga madadaling i-open na foods. Parang ibibigay pa or ipapabukas pa to an adult or to a parent or to a teacher, pero kaya naman nila tsaka alam naman nila magbukas. Shorter attention spans na nakikita tsaka napapansin din naman talaga, yung ang bilis kasi swipe mo lang punta ka na sa next content, 'di ba? Ayaw mo 'yan after ang bilis nung access mo to change to something else kapag hindi mo siya bet, pag hindi mo siya gusto. Tapos, that leads also to poor oral language foundation. Kasi yung mga skills na kinakailangan sa very early on life na nade-develop, hindi, nasa-stuck sila doon dahil mas maraming exposure or mas spend yung time interacting with the screen. Ganon din yung shorter fuse in relation to attention and yung ability to sustain something that they're doing. Tapos napapansin din yung difficulties in interacting with peers. Lalo na kapag masyadong exposed sa mga games, sa mga video games, sa mga pinapanood, yung interaction with peers, yung usual na making friends, na engaging, na playing together, figuring something out, nagiging iba yung interaction nila. Kasi kapag yun nga, overexposure to screen yung ikaw lang, tapos kung ano man yung gusto mo, yun lang yung nasusunod, di ba? Impaired fine motor, kasi yun din, usually, hindi ka na nakakapag-explore dun sa mga ibang areas or mga ibang bagay. And ganun din, mas mataas yung risk for obesity. Kasi chill ka lang, nakaupo ka lang, kumakain ka. Poor sleep patterns dahil na-affect nun yung hanggang gabi, may exposure ka or kahit na past sleep time na, may TV pa rin or late na papatayin bago mag-sleep. And then of course, behavior problems na makikita natin sa mostly ang kids ngayon. Hi, Wana! Hi, Ja! And then, ano pa yung mga ibang nabago? So, because of the pandemic, eto rin, nabuksan din yung opportunity for virtual schools, for work from home setup ng parents. So, parang kung isipin nyo po, no, i-weigh nyo pa rin siya as a pro or as a con ba siya? Na nagkaroon na ng virtual school access dun sa iba na nahihirapan. And of course, gusto pa rin, mas marami, like halimbawa, if you'd ask me, mas marami pa rin talaga in favor pa rin sa in-person, sa face-to-face. Kasi nga, yun yung, parang proven, ang tagal na gumagana. Pero, yung virtual schools and work from home setup, doon sa mga ibang person that they've discovered this and then they figured out na mas nagbuka siya ng opportunity. I think, yun nga, mas nag-widen pa yung kaalaman, yung things that they can further explore. Ganon din nga sa access to educational content. So and support. So mas marami na yung nagpo-put up ng mga webinars, ng mga talks, ng mga trainings online. So hindi mo na kailangan na pumunta sa ibang bansa, sa Amerika para lang mag-training ka sa gantong specific na gusto mo. So mas napabilis niya in essence. And then also the discovery of new habits and interests. Yan yung mga iba pa na nagbago in terms of latest trends and consumer use. And then ano pang ibang na-affect? Yung recent na study ni Rogers 2020, she was an ex-ASHA president. Gumawa siya ng study and doon sinasabi niya na technically parang new second-hand smoke na yung screen use. So kung familiar po tayo sa second-hand smoke, 'di ba? Ito po yung sinasabi natin na yung mga hindi directly nagsusmoke pero na within the area or room sila, nagkakaroon din sila ng severe or nagiging at risk sila ng mas mataas doon sa bad effects of smoking. So parang sinasabi ni Rogers doon sa nilabas niyang study at article na ito na yun, yung screen use is technically the new second-hand smoke. Which is totoo, 'di ba? Kasi sa isang bahay, ilan ba yung may access to screen? Ilan ba yung nagsispend ng significant amount of time using smartphones or other types of screen use? Bukod dyan, sabi din po na sa isang study na ginawa sa Temple University, gumawa sila ng um, gumawa sila ng pag-aaral na yung ginawa nila yung parents, nilagay nila yung parents sa isang room with the 2-year-old kids. Tapos, ang instruction is the parents, the moms, should teach their kids at least 2 words. Dapat matuto sila ng 2 words doon sa time na nandun sila sa room. Pero, may dalawang group. Yung isang parents,
lahat sila merong ano, may phone. Pero yung isang group of parents, hindi sila na distract. So, hindi sila tinawagan. Dire-diretso lang sila dun sa interaction nila with kids. And then the other group naman, meron silang access sa phone. Tapos every now and then, tinetext sila nung team. So, hihinto yung ginagawa nilang activity, titingin sila sa phone, sasagot sila, magre-reply sila. So, napuputol. Yun yung concept ng continuous partial attention na nandun ka, physically present ka, pero napuputol dahil sa, yun nga, pag-check mo ng whatever sa phone mo, pagsagot sa calls, or pagbabasa. And lumabas dun sa study na yun ng Temple University na yung mga moms with their 2-year-old kids sa group na hindi na-interrupt ng kahit anong screen use, natuto sila ng 2 new words. Pero dun sa kabilang group, hindi natuto yung mga kids dun sa at least required na 2 words na ituro sa kanila. Sabi din, 95% ng mga na-interview nag-agree na nai-interrupt talaga yung opportunities nila to interact with their kids because of their screen use. Yung pag-reply, pagsagot, pag-browse, ano talaga siya, nakaka-affect dun sa interaction nila. And then, because of that, possible din na nagkakaroon ng fewer verbal and non-verbal interactions. So, mas nagiging matagal bago mag-respond yung parents pag may kailangan na pala yung anak or meron na pala siyang pinapakita mga signs ng distress or may kailangan siya, hindi agad napapansin kasi naka-screen use yung parent, 'di ba? And another thing is nagkakaroon sometimes na parang pag dahil may ginagawa ka sa phone mo, tapos nagbibid for attention. So, tatawagin ka, gusto makipaglaro sa'yo, or may i-request sa'yo yung child, hindi mo napapansin na yung sometimes yung nagiging response mo, medyo hostile na, medyo parang pagalit, medyo parang irritable ka na sa pagsagot mo kasi nai-interrupt ka sa ginagawa mo. Whereas kung before, wala itong concept ng continuous partial attention. When you're with your kid, usually, yun nga, you stay in the room, napapansin mo yung ginagawa mo, mas diretso yung interaction nyo. Next thing na nabago pa, ano pang naapektuhan ng screen use, overuse, is yung myelin and myelinization, myelination. So, myelin po, this is what is responsible para magkaroon ng white coloring yung brain natin, yung brain development po. So, para siyang fatty coating na nagpo-protect. And then, ito yung itsura kasi ng neurons natin, ano, pa-picture tayo para mas madaling intindihan. So yung neurons, yung mga nagbi-build ng brain natin, yung kinakailangan natin. And then synapse yung pakikipag-usap nila sa bawat isa, yung interaction nila. So yung myelin, ito po yung white covering na yon, and yung myelination is yung process na nagkakaroon, na develop yung covering. So pwede natin siyang describe or gawing analogy na sa isang plug, 'di ba? Yung mga wires na nasa loob ng plug, meron pa silang protective covering outside. So parang ganun po siya. And then yung synapse, yun nga yung interaction, ito yung itsura niya. So from newborn, hindi masyadong marami yung neural networks dahil dun sa mas mababang neural activity, and then nade-develop tayo, marami tayong natututunan, nagkakaroon ng interaction. So mas nagiging marami na yung nakikita natin na connections, ayan, synapses, hanggang sa ito na yung itsura ng 2-year-old, and then mas sobra pang elaborate yung details sa adulthood. What's very important to note here is um, naapektuhan ng use of screen yung development ng myelin. So hindi nagkakaroon ng protection ng myelin sheath, yung development ng myelin sheath para doon sa synapses, sa pag-uusap ng mga neurons, dahil hindi repetitive at hindi meaningful yung naging interaction. Kasi nga, nagiging individualized yung paggamit, or nababawasan yung responsiveness ng parents sa child because of screen use. So para siyang nagiging mental junk food. And what's important to note here is yung 0 to 5 years of age, very critical age siya dahil by age of 3, 85% of our brain have been developed na. So kung dun sa important crucial part, 2 years, 3 years and below, characterize siya ng overexposure to
screens, so hindi nagkakaroon ng proper stimulation, maaasahan mo na nagiging weak, mas mababa yung neural connection, yung neural networks, hindi nakakapag-produce ng myelin. And yun nga, ma-affect niya yung iba pang mga higher skills na kailangan for language and literacy development. So yun po yung sinasabi doon sa journal ng Journal of American Medical Association noong 2020. Yun yung nakita nila na kapag pre-kindergarten kid is using too much of screen time, mas nagkakaroon sila ng less white coloring sa brain development nila. So yun nga, yung myelination ay hindi masyadong nagaganap. And para din siyang, yun nga, parang ine-expose natin sila sa mental junk food. Ang healthy foods would be yung connection, yung positive interaction natin sa kids natin, yung repetitive language interaction. And then, opposite naman nun is yung passive, meaningless, decontextualized interaction na usually ganun yung nangyayari kapag they're left to use screens for longer hours. Ano pa yung next na bago? Yung dopamine and how we understand and use our technology. So dopamine po, kung narinig niyo po, isa po yan sa mga feel good chemicals na napoproduce napoproduce sa brain natin because of our experiences. So like eating a cupcake, or yun nga, if you're doing other drugs, or seeing likes sa mga social media platform natin, they give us a boost of dopamine. So itong happy ano na 'to, parang happy pill natin na 'to, ang problema diyan, our human brain isn't evolved to manage kapag sobrang dami, 'pag masyadong mataas yung dopamine rush. Pero eto nga yung backside, yung technology actually, most of the technology that is being developed, yung mga games, yung mga social media platforms, they tend to increase dopamine rush. So they do it by incentivizing yung feeling mo na maraming nagla-likes, maraming nagfa-follow, maraming engagement. Technically, yun yun eh. Yun yung nabibigay na surge sa brain mo. Yun yung feeling. Kaya may feeling ka na happy ka, na ganyan, na ganito. Kasi mataas yung dopamine na napoproduce. Pero yun nga, ang magiging setback natin doon is hindi naman, yung brain natin, hindi siya equipped or hindi siya evolved for too much dopamine rush. Yun yung problema. So, anong itsura nun sa mga kids natin na na-expose with screen time? Mas kailangan ng mas mataas na number of screen use para ma-satisfy yung level na na-achieve nila. And it's so related to addiction. Actually, meron ng bagong nilabas po sa DSM-5 na internet gaming addiction. So nilagay na siya doon as a bagong classification. And sinasabi niya nga na um, katulad ng any other addiction, ang definition kasi na sinabi niya doon is, addiction is something you do in short term that undermines your well-being for long term. So gagawin mo siya for now, pero sobrang significant yung magiging impact niya sa long term mo. Kagaya ng kapag ngayon, niisip mo na mapapatahan mo siya or magkakaroon ka ng katahimikan or magagawa mo yung task mo pag binigay mo yun, pero long term, yun nga, magkakaroon ng effect yun dun sa brain wiring niya, sa brain processing niya. Kaya naman, mas mataas din yung possibility ng behavior concerns na dadaanan din natin sa mga susunod pa na slides. Balikan naman natin puntahan naman natin ngayon yung attention span problems. So yung tinatawag na plasticity of the brain or neuroplasticity, it also gets affected with the overexposure to screen use. So nito pong si Wolf, yung pinublish na study noong 2015, sinasabi niya na in that year, the average attention span has decreased by half, na merong significant effect sa learning and memory. So 2015 pa po yun. Magte 10 years na from time na na-publish tong study na to, kasi 2024 na tayo ngayon. We are always exposed to constant multitasking. So yung ang daming tabs na operating, ang daming mong ginagawa at the same time. Yung reading stamina sobrang na-affect and nabago na, di ba? Yung trend natin ngayon na kung mapapansin niyo sa TikTok nga po, 'di ba? Mas mabilis yung kailangan shorter span lang talaga yung ipapabasa mo sa audience mo para ma-view nila yun. So, sobrang significant and massive yung effect niyan dun sa reading habits natin. How children learn
and develop their reading skills and their stamina to read for something, to be able to comprehend that. Sobrang nabago yung mga bagay na yan. And yun nga, merong massive effect yun sa overall and other things that are being developed in a kid or in a person's life. Pagdating naman sa play and play skills, because of screen use, both for parents and kids, nagkakaroon ng mas mababang level of involvement. Lalo na kapag on the screen din yung gumagamit ng screen yung mga parents, so napuputol yung interaction nila, yung pakikipag-interact nila sa kid nila. And then nagkakaroon siya ng negative effect sa emotion regulation and sa self-regulation ng child na sobrang importante na nade-develop sa younger years kapag natututo sila dun sa responsive communication, dun sa nonverbal turn taking, yun yung nami-miss kapag masyadong expose yung parent and yung kid sa use of screens. Tapos yung pretend play din nila, bumababa yung ability nila to enjoy it, to be able to practice it. Nagkakaroon to ng massive effects in later on life pagdating sa solving of conflicts, negotiating rules. Kasi yung usually na unang nag-develop sa mga unang part ng pretend play, hindi nga nagagawa because of screen use. So, naki-carry over na siya na they don't know how to relate or how to do these things na nagsisimula sa play. Sabi sa study ni Dadson, even yung fine motor and visual motor integration ay nagkakaroon ng negative effect kapag over use of screen time. Kasi di ba yun nga, passive lang siya, nakaupo lang siya doon, nag-watch lang siya doon, wala masyadong exploration for physical and other fine motor skills. And of course, sa language naman, napansin talaga na significant din kapag meron ng exposure to watching TV as early as 12 months old for more than 2 hours. So mas sobrang likely yung mga kids na ganito yung setup. Pag below 12 years old, meron na silang exposure, some exposure, or kahit minimal exposure. Pero eto nga yung binigay niya lumagpas ka sa 2 hours a day. And if we're going back to sa prescribed na guideline ng Association of American AAP, sinasabi nga nila na dapat walang screen time from 0 to 18 months of age. No screen time talaga, except for video calls and communicating with family members. And then for every 30 minutes na na-increase yung screen time, 49%, so that's half, 50%, almost 50% ng increase for expressive speech language delay. Etong mga studies na to, talagang pinapakita niya na massive yung magiging effect dahil sa early age pa lang na exposure, marami yung mga nami-miss out. Marami yung hindi na de-develop naturally dahil nagkakaroon sila ng hindrance doon sa in-person relation, interaction, doon sa joint attention. So, before 2 years of age, human interaction and physical interaction with books, ito yung best sana na entry mo for encouraging print or literacy. Pero ang nangyayari, mas nauuna pa sila na magkaroon ng exposure sa screen time. And then another area na naapektuhan ay yung executive functional development. So it's a big word, and basically it's divided into domains of cognition, emotion, action, and perception. So going back sa cognition, ito kasi yung has to do with our cognitive flexibility, yung theory of mind na may kinalaman sa thinking of what you're thinking, and then perspective taking, what other people are thinking. Tapos yung emotions natin, it sets the tone for our ability to regulate our emotions. Kung sobrang galit na ba tayo, sobrang happy ba tayo, self-regulation. These are important skills na naapektuhan kapag merong overexposure to screen. Ganon din yung ability natin na mag-inhibit or mag-suppress or ignore ng distraction. So, di ba nabanggit natin yung constant multitasking. So, at an early age na expose sila na ang dami-daming naka-open, ang dami-daming ina-attend. So mas mahirap ma-develop yung stable control
to inhibit something, yung actions na gusto nila. And as well as yung perception nila, visual processing, yung vestibular system nila, lalo na nasa 2D screen, mas madalas yung exposure, hindi yung na-explore pa nila. So, yung executive function skills will be significantly impaired with excessive screen use. So, yung difficulties sa tolerance of for frustration, task persistence, yung mas madali silang ma-upset, ma-frustrate for something, lalo na pag in relation dun sa screen na inalis mo or inadjust mo or kinuha mo sa kanila. And ito pong mga figures na to, tong number na to, it's based sa US. Pero if we're gonna look at it, sabi dito by 2014, yung statistics sa kanila is 1 in 59 children na yung diagnosed with ASD. So in 2014 pa yun, so 10 years ago. So mas mataas na yung prevalence ngayon. And then napansin din na from 2000 to 2001 na school year sa Amerika, the number of children from ages 3 to 21 receiving SPED for autism was about 93,000. Pero nag-jump yun ng significant, super dami by 2019 to 2020 kasi nagkaroon na sila ng about 762,000 enrollees for children within that age na nasa SPED for autism. And then sabi rin dito sa isang study ni Al Raleigh ng 2021 na mas mababa yung natatanggap na score sa social communication questionnaire for people na merong overexposure sa devices nila. So there's a significant association between the daily hours spent on devices and then dun sa social communication questionnaire, yung pagsagot nila in terms of social communication development nila. And dito yun ito yung kaya may term na virtual autism, yung hindi siya autism, it's not that nakukos ng gadgets or use of gadget yung autism, pero nagkakaroon siya ng autism-like symptoms dahil sa overexposure. Kasi nga, yung natural development ng language ng brain nahihinder. So parang almost similar to having an autism yung nakikita, no-observe sa mga bata. Furthermore, mataas din yung correlation sa isang assessment tool for ASD na nagpapakita na ma-diagnose yung isang kid with autism kapag meron siyang longer screen time. Mas more yung, ayun nga, yung autistic symptoms niya. And nagkakaroon sila ng shorter playtime, tapos yung companionship with caregivers or parents or family members, social interactions. So, nag-worsen talaga yung social behavior nila. Ayan, katulad ng sabi ko kanina, it's not that the technology causes ASD, pero pag sobra talaga ng exposure, yun nga, parang lalabas ka na, mag-fall ka na doon sa tinatawag na virtual autism. So, punta na tayo sa what can we do? What are the things that we can do after knowing all those things na na-affect ng overuse of screen? Number one, ito yung gusto ko sana na ma-encourage for us to reflect adults and family consumption use ng screen natin on a daily basis. Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin na sa kids lang eh. Kailangan ikaw din as an adult, magkaroon ka ng reflection kung gaano ba kadami, katagal yung oras na inilalagi mo sa gadget, sa use of screen. And then make changes that apply to every family member. As ideally, para mas maging successful yung plan, kayo din as parents, as adults, even the siblings, other siblings, nagkakaroon ng reflection dun um, sa use, sa digital diet nila. Yan, tinatawag ng digital diet. And ibabalik ko siya dun sa unang guidelines. Ito yun yung pinakita ko kanina, yung binigay na guidelines for screen use na from 0 to 18 months, video calls only for family relatives, and then 18 to 24 months, it's 60 minutes for every 24 hours of supervised educational programs. So observe nyo po yung quality ng pinapanood. Dito ko lang ipapasok yung kay Coco Melon kasi may study na ginawa about it na sinasabi na overstimulating yung visual presentation ng mga videos ni Coco Melon. So, yun yung mga bagay na gusto sana natin na bigyang pansin. And then for 2 to 5 years old, during school days, so that's Monday to Fridays, kung Monday to Friday sila, 60 minutes lang ng non-educational screen use. Kasi nga may ibang
virtual schooling yung ginagawa. So, hindi counted yun. And then for weekends, 3 hours of non-educational screen use. And then we have to observe yung themes, yung appropriateness ng mga na-access nila at napapanood nila. And pagdating sa 6 years and above, we want them to have that healthy habits, safe browsing, understanding yung paano yung mga na-fall into scam, yung grooming. So dapat yung limits and boundaries very clear when we allow them to have access to gadgets and screen time. What else can we do? Co-viewing talaga. I understand na mahirap to sa isang parent na maraming ginagawa o sobrang busy. Kasi usually kaya mga binibigay yung gadget kasi gusto mo na may matapos kang gawain, may trabaho kang magawa or something else. Pero eto talaga yung dapat natin na pagtuunan ng pansin. Later on, ibigay ko pa yung ibang lines for it para magkaroon tayo ng idea sa dapat natin gawin. So, ito pa yung isang highly suggested, no tech before school. So, mas makafocus sila. Usually, nagiging problema yung halimbawa, lalo na kung virtual schooling, allow mo siya na magkaroon siya ng gadget use na gusto niya habang naghihintay doon sa talagang online school niya. So, usually, nagba-backfire yun kasi naumpisahan mo sila doon sa gusto nila tapos i-insert mo yung schooling na parang duty or responsibility. And then no tech supposedly 30 to 60 minutes before sleep time. Yun sana yung gusto natin para mas madaling mag-set sa brain yung sleep time. Mas madaling mag-adjust yung brain nila to resting. And then create tech-free times and location. So, kailangan talaga tayo mag-set tayo ng as a rule na pag ito yung ginagawa natin or kapag let's say dinner time, wala talagang any form of screen time. You'll maximize the chance to interact with family members. Restrict the amount of screen time and then follow with consistency. Yun talaga yung mahalaga at importante. Na i-adjust mo yung consistency sa pag-restrict mo ng screen time. And yun nga, kaya yung una ko is for you to reflect as adults. Kasi ang hirap na i-curtail mo or babawasan mo sa kids, pero kayo as adults, walang nangyari. Ganun pa rin. I mean, ganun pa rin yung consumption nyo. So, kailangan that follows din. So, ito naman yung mga iba pang suggestions. Go for eye check-up, lalo na po kapag maagang na-expose yung mga kids natin sa gadgets. And go for specialist, pedia ophthalmologist, kasi iba po yung mga eye doctors na for adults. So, may mga nag-specialize din sa kanila. For us, in our case, yung eldest ko si Ryla, we found out na mataas na yung grado niya noong 2020. So, she was 5 years old then. And napansin lang namin is, pag malayo, nagsisquint siya. So parang mas matagal siyang sumagot or pag tinanong mo siya, mas matagal siyang makasagot. Yun yung napansin and then that led us to have her eyes checked. And tandaan din po natin na dahil bata pa sila, kapag maaga silang nagkaroon ng vision problems, habang lumalaki sila kasi lumalaki yung body nila, yung growth nila, pati po yung sa part ng eyes, kasama yun sa naapektuhan. So talagang by nature, dahil growing sila, mas tataas yung grado. Kaya napakahalaga na makatch mo yun ng mas maaga kung malabo na ba yung paningin niya at a very young age because of early exposure or overexposure to gadgets and screen use. Tapos, iba pang tips to change the grayscale or yung usually yung mga phones ngayon meron eye protective setting. Hanapin niyo po yun sa setting. Meron doon. Mas easy yun on the eyes. Tapos, teach the 20/20 vision break, which is after 20 minutes of doing something up close or sa gadget, you look 20 feet away for 20 seconds. Parang vision break yan sa eyes natin, sa strain sa eyes natin. And then use parent control sa mga gadget and apps. Meron na po yan sa YouTube, yung access to internet, yung history browsing para din dun sa setting limits and boundaries and yung checking that the content that they're able to access is healthy. Ito rin pa yung isang sinuggest, hide chargers and cables. Kasi alam nila syempre na pag na-charge, yun nga, nare-replenish lang and they can have access to the gadget. So kung itatago mo yun technically, they know na certain, yun nga, may number, meron lang battery life yung paggamit nila sa gadget nila.
Eto pa, other things that we can do, teach them boring and mundane chores and activities to be interested in other things. So common yun na I'm bored. Common na comment yan ng mga kids ngayon, 'di ba? Na parang this is boring. Pero to be honest, yun nga kapag yung idle time, pwede natin silang i-encourage to take an interest on other things, to appreciate other things around them, to go outside, 'di ba? Nature. So provide different activities, sensory play, silly play, bonding time with siblings, reading stories together, having family bonding time, doing exercises together, and yun po, household activities and chores. Actually, sobrang guilty ko rin dito kasi pag busy parent ka, usually iniisip mo talaga, yung mindset mo is, mas mabilis kong matatapos yung gawain kapag ako na lang yung gumawa ng household chore or activity. Yun yung setback eh. Pero pag halimbawa engage natin yung mga kids natin, hindi agad matatapos, tapos hindi mo siya magagawa doon sa level na expectation mo, maaaring ulitin mo siya, um, parang mas taxing. Pero if we look at it that way, um, nandun tayo sa ginagawa natin ng solusyon yung short term pero long term hindi nakakatulong. Whereas kung pipiliin mo yung flip side nun na oo mas matagal siya tapos mas hindi ganun kapulido yung pagkakagawa but you're being able to bond with your kids, you're able to teach them na this is a routine, a daily chore na gagawin natin kasi kailangan sila, maaga mo sila na-expose sa ganung bagay. Natututo din sila doon ng delayed gratification na hindi lahat ng mga gusto nila ay makukuha nila at an instant that they like. So minsan parang yung as parenting natin yung ideas natin kung paano natin ipe-parent yung child natin nagma-matter din kung paano natin i-control yung screen use. Ito rin po, what else can we do? Add structure and routine para dun sa mga iba. Importante po yun para wala masyadong free time for gadget use. Na merong gagawin, meron kang pinaplano. Ito, involve and engage them in planning. Tanungin mo kung ano yung mga interest nila or what they want to do. Give them an option, lalo na kung be interest na sila or nakakasagot na sila or nakakapagsabi na sila ng things that they prefer more or nakikita nyo na ito yung mga preferred activities nila aside from screen time. Tapos have a plan to replace the screen time. Yun din yung isang gusto kong i-highlight na meron naman din kasi talaga na kapag na-inform sila about the effects of screen time, nagko-cold turkey. Meaning instant, abrupt, wala talaga. Totally lahat talaga inaalis. And siguro for some, effective yun, nagagawa nila. Pero for some, hindi talaga. Na-realize nila na, halimbawa, kung kailangan sa work ng family or ng adults, 'di ba? So, paano mo naman lahat ikakat yun? So, sinasuggest ko is have a plan to anong ipapang-replace mo dun sa screen time. May idea ka nung type of activity, arts, or going outside, or nature break, dun sa dating na spend lang for screen time. Tapos, reflect and be mindful of your own gadget use. Yun nga, again, yung umpisa ko din is for us to think about gaano kadalas din ba tayong nasa phone. Guilty din ako dyan. So, kailangan ng reflection for that part. And then start where you are now and be patient. Kasi hindi naman lahat overnight mababago. It will take time, it will take patience and consistency. And then find the balance that works for you and your family. Pero again, yun nga, siguro yung gusto kong ma-emphasize talaga is i-reassess yung as a unit, as a family unit. Ano yung consumption ng, hindi lang ng kids, pero ng parents, at saka nung mga other siblings, kung may elder siblings or other family members. Ayun, yun na yung last slide ko for that. Tapos na. Actually, ito, magpa-plug na ako ng next. Pero before that, I'm going to open, yun nga, sa mga, ayun, yung ko lang makikita yung mga, kung may questions or, ayan, may mga nag-comment pala. So, basahin lang natin. Salamat ulit sa mga nag-tune in. Si Mami Etherly nag-comment lang siya about, na-observe ko po that he's either bored or talagang engaging ang games. Kasi kapag nag-cellphone siya and may activity kaming gagawin, bibitawan niya ang phone. Well, may times na natutuwa siya sa nilalaro niya. Hindi ko naman siya mapa-activity. Though screen time niya is na-limit po namin to 1 to 2 hours per day basta may naka-prepared ako na activity for the whole week. Yun nga so makikita mo talaga na yun, kailangan may pang-replace. May structure, may routine, meron kang plans na pang-replace doon sa screen time. Si Mami Ruby naman,
sabi po ay may guidance naman pag nanonood sila. So nagda-dance. Yun nga po, active yun. Active supervised co-viewing po yung tawag doon. So okay po yun. And yeah, nag-react si mami dun sa, yun nga yung usualing ginagawa, no? Yun yung reasoning natin as parents kasi, mas mabibilis yung task natin, yung chore natin, kapag iniwan natin sila with something they want, and then tayo gagawin natin yung chore natin. Pero, kailangan talaga na mapaisip din tayo na actually, kung kahit pa paano ini-expose natin sila. Si Our Learning Corner, si Teacher Jack, ayun, very siya dyan sa mga activities that involve kids to household chores. Mahirap pero actually iba pa rin talaga kapag na-expose mo sila at an early young age, at an early at an early age na alam nila or kahit papaano may contribution sila dun sa mga ginagawa sa bahay. Sabi ni Mami Oreen Ann, dahil sa na-expose na ang kids sa screen time lalo nung pandemic. Ah, so yun nga Mami, start now where you are now. Ano yung mga pwede mo nang gawin na pagbabawas. Tapos, make sure that you're making, you're giving quality time sa connection po ninyo kapag nagbibigay kayo ng oras sa kanila, hindi siya continuous partial attention. Nagbibigay ka talaga ng focus sa kanila, quality talaga doon sa connection po ninyo. Yung actually etong inattendan ko na 'to, sinasabi niya na lifelong learning naman, eh. We can unlearn, we can help them develop healthy habits. So, wag po kayong masyadong panghinaan ng loob kasi may pag-asa naman po na makabawi. Yes po. Um, 'Pag po nag-taper or nag-stop sa screen time, maapektuhan din po kaya yung myelination ng brain kung may pag-asa pa po ba na well, ang sinasabi po kasi dun sa study na yun na, by age of 3 years old, 85% of the brain has been developed. So, from 100%, 15% lang yung matitira, no? Pero marami pa naman po yun. Yun lang, mas mabagal kasi. Yung kasing 0 to 5 or yung critical na 0 to 3, yun yung super bilis talaga ng development ng brain. So, kung doon pa lang nagkakaroon na ng exposure ng hindrances, so yun yung sinasabi niya, mas mabagal. Nagkakaroon po ng withdrawal syndrome po, no? Yes, totoo po yan. Kasi nga po, yun na yung nakaugalian nila before eh. Pero marami pong magpapatotoo, lalo na dun sa mga pages ni Teacher K. Um, May mga parents na, because na-enlighten sila sa Talknit, dun sa mga YouTube videos si Teacher K, na nag-stop sila ng screen time, tapos nakita nilang significant effect. So, meron naman po mga magpapatotoo na even if nasimula ng exposure ng mas bata, meron pa rin po kayong pwedeng gawin or mahabol. Yung mga natututunan po, halos lahat galing sa papanood niya po kasi talagang, babad siya sa TV at YouTube. Parang mas madali sa amin ngayon na ma-explain at ma-expand pa yung natututunan niya 'pag sa watch. Puwede pong gano'n, depende. Kasi katulad nga nung yung part kanina na sinasabi ko na may pros and cons din naman po talaga siya. Totoo naman po talaga na, may mga kids na parang kung titignan mo, mas mabilis niyang natutunan 'to, mas mahaba ring nasasabi niya or, if I'm just going to mention na yung mga scripting, 'di ba, sa isang kid in the spectrum, mas mabilis nilang na-absorb yung mga scripts na napapanood nila. So, pwede mo siyang tignan in that light na puwedeng nandun siya sa cons, pero overall, iwe-weigh mo nga siya, eh. Ang gusto natin is yung ideally, mas more interaction, supervised co-viewing, use of screen. Hi Camille! Isa pa po 'to. Actually yung term na yun, thanks for watching. Siya yung nagsabi, nag-share siya sa akin na sabi niya nga, napapaisip din ako dun nung magkausap kami ni Camille. Sabi niya, ano, minsan nga yung tendency mo as a parent is ibigay yung short-term need. Kasi gusto mo ngayon huminto sa pag-iyak, magawa mo yung gan'to. Pero ano yung long-term na naituturo or nagiging effect nun sa kid? So, sobrang bilib ako dito kay Camille. Pero like ako, yung shine-share ko, ako din, nagsa-struggle din ako diyan. So, hindi ako magsasabi na perfect yung screen use namin, yung exposure ko sa kids. Pero bilang practitioner ako at bilang single mom and parent, yun nga, I have to weigh kung paano yung exposure na meron kami. Pero sa talk na ito, ang gusto ko talaga is magkaroon ng reassessment yung mga adults, tayong mga adults, dun sa use natin sa screen. And iba-iba yung sitwasyon ng mga makakapakinig eh. Paano kung isang parent na um,
doon siya kumukuha ng ikabubuhay niya, online selling or sa page niya or sa pagvo-vlog niya, 'di ba? Pero again, yun nga, kailangan mo din tignan kung paano ka magkakaroon ng structure, ng schedule, paano mo siya ise-set na hindi want to sawa yung exposure mo, and then yun nga na parang magiging um, second hand smoke na yung effect nung paggamit mo ng use dahil palagi mo siyang ginagamit within the environment na nandun yung kid mo. So, yan po yung last. Um, Salamat sa lahat ng mga nanood, ah. At this point actually, mag-a-advertise lang ako na for next Sunday naman, eto naman po yung ibibigay kong topic for parent coaching. I hope to share more information about understanding receptive and expressive language, importance of play and different kinds of play, how to effectively follow up activities at home, and then provide a support group. So, hopefully dun sa mga interested, i-check nyo po yung page or mag-inquire po kayo how to be able to join yung next Sunday na parent coaching naman. Sabi ni Mami Ruby, less na po ang screen time niya. Ginawa na lang namin as his reward. Yan. And eto, magpapasalamat ako. Nandyan kanina, isa sa mga nandyan, sila Mami Dims at si Inay Brens, and ito po si Mayor Vincent. Ito, nag-meet kami. Actually, none of this would have happened if I had not met them last year of June. Online lang din. Online yung connection, and then we first met. Pero yun, lahat ng to, etong being able to go live, to do parent coaching, lahat to, I would say na dahil dun sa connection ko with Autism PH support group. Yan. So, sobrang thankful ako sa newfound online friends, online and in real life friends ko na mga to. From there, sobrang dami po talaga ng connection from Autism PH. Sobrang thankful ako and blessed. And because of this, nakapag-start ako ng 6 batches of parent coaching. And 6 batches na yon, salamat sa lahat ng mga parents kasi they've taught me so well. They've given me the confidence na yun nga, mas mag-advocate pa, mas mag-educate pa ng parents. Kasi before that, yung practice ko, hindi masyado talaga on parent coaching, parent talks, wala masyado. Sobrang bihira. Puro work, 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 therapy, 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 ganon. Pero ngayon, with the pandemic and with how I've discovered na may another set pa ng things to explore, things to reach out to parents, mas ma-empower pa sila. Yun, mas nakikita ko yung benefits and na mas marami pang parents yung nangangailangan. Lalo na, alam po natin na mas mataas yung demand for speech therapy services versus doon sa supply doon sa mga makakapag-provide ng services. So, dahil ko po sinasabi, kung mahaba pa yung pila, kung hindi pa okay yung skills ng kid ninyo for one-on-one sessions, maybe kayo as a parent would benefit from learning what things you can do at home, paano kayo mag-guide pa further, paano nyo ma-adjust yung family dynamics, yung language environment sa bahay na matuto po kayo. Kasi kadalasan yun yung mga sinasabi, pero hindi pa po kasi siya pwede for screen. Pero yung parents kayo, pwede kayong matuto eh. Pwede kayong mag-benefit from learning more about the things that you can do and change at home dun sa dynamics po ninyo. So nagpapasalamat ako ayan, sa aking Autism PH family, lahat ng mga members doon. At eto po, I would like to plug na rin international content creators na sinusundan ko kasi super ganda at quality po. Actually, a few lang to pero mas marami pang iba na pwede nyo rin pong sundan, pwede nyo pong i-check. Na very helpful yung mga information na pinoprovide po nila. Yung mga post nila, mga resources nila, mga freebies nila, super dami. And then, gusto ko rin i-plug. Ito namang local content creator. Sobrang dami pa. These are just a few na mga na-meet ko, na mga nakilala ko and to interact. Teacher K, yung top 2, Teacher K Talks Project Playtime. Super, super, super dami po nilang content. Helpful content. So you can, kung kilala niyo sila or hindi niyo pa sila kilala, check them out. Si Teacher Mon PH, nagti-TikTok po siya. And si Sir Al de Alban, na, mga kakabit ko lang yung mga through Autism PH lang din. Mindless Speech Buddy, The Reading Owl, Edutherapy. Si Sir Bren, si Teacher Kat, and yung The Lions and yung ginagawa niya po dyan. Our Learning Corner, Kim Martin, The Genius Club, Little Beacon. Mga sinashoutout ko po yung mga may local content creators. And kasama din po dyan, Emotion Bibo, tapos yung mga vloggers natin ng mga mommies, Mommy Friends,
Mami Diana, Mami Ina, and Mami Isa. Super, thank you dun sa, community na na-form that wants to empower and produce content to help other people din and guide them. Meron pong, um, ayan, nag-comment na my students love screens and gadgets which made it hard for them to focus in class. So we decided to limit their screen time at home step by step. We started with 1 hour in the first week, then 45 minutes, then 30 minutes, and nakatulong talaga yun. Thank you for sharing this. Super helpful po yun. Totoo po. Yung plan niya, may plan ka. Start where you are now. Tapos depende. May iba talaga na successful po dun sa cold turkey na tinatawag na cut talaga totally. Pero ito, this one works. Parang mas realistic siya if you'd ask me po. Sabi ni Mami Ann, makakahingi ba ng copy ng semi? Actually, ni-record ko ba to? Yes, ni-record ko pala to. Ipopost ko siya, apo, sa page po. Thank you for this enlightenment. It's a great help. Our webinar topic is not only great but also incredibly insightful. Thank you po sa mga nag-comment. Hi, Teacher Gemma! Thank you po sa lahat ng sumilip, nagbigay ng oras. And, wait lang, may sasabihin pa ba ako? Ayan, plug ko po yung Facebook group ko, Speech Therapy H by Teacher Zoe, by me po. Pero you have to answer all the questions before getting accepted po. Ayan. At this is my page. So, thank you so much po sa lahat po ng nagbigay ng oras. Yes. Natapos sa successful yung first free webinar. I actually hope to provide at least once a month of free webinar po to inform parents and to share with them how they can how they can improve or make changes dun sa awesome journey nila or something that can inspire them or encourage them. So salamat po sa lahat ng nagbigay ng oras. Pwede po paki-post. Yes po. Yes, sure. Ilalagay ko po siya. Salamat po ulit sa lahat ng nanood sa FB Live at saka po sa Zoom. Salamat po sa inyong lahat sa pakikinig. Sa mga friendships, salamat po sa mga nanood. Thank you so much. And that concludes the first free webinar po. Dun sa mga interested po, check out niyo po yung page para po dun sa next Sunday na, although paid po yun, paid parent coaching and training po yun. It's 500 for 1.5 to 2 hours of parent coaching. So, hindi ko sure pero baka nandyan po si Ma'am Cecilia, the principal po sa may South Sembo. Hello po sa inyo at salamat po sa pag-tune in kung kayo po ay na-invite ng mga friendships niyo na mag-tune in. Thank you po and have a blessed evening and start to your Holy Week. Ingat po tayong lahat. Thank you po. Bye!